Hello everyone! Good afternoon! Magandang hapon, mayong hapon! Mukhang nainitan ako dito sa loob kasi may winter coat ako, meron pa akong sweater sa loob. Woo! Ano like pinagpawisan ako So, clear na po yung road kasi yesterday nilagyan na yan nila ng salt tsaka na-scrape na rin po. So, it's sunny today, but I think the lowest temperature today is 0 Fahrenheit, and last night we have single digits, but during daytime yesterday it was in the teens. So teens means like from 11 to 19, ganon. So, pupunta po ako ng town sa hospital at meron po akong, how do you call it? Laboratory? Or, so, yan. At least hindi na po, medyo clear na yung road at hindi na po makapal ang snow. Natanggal na, natunaw na. It was sunny also yesterday, and so it helps, but the stars, you can see the stars last night. It means my husband said it will be colder because there is no cloud, or there are no clouds that protect the how do you call it, like insulate above the sky. So yun po yung nagpo-protect sa lamig para hindi masyadong malamig. Pag clear po ang sky, yun talagang babagsak po ang temperature. Wala po kasing nagpo-protect sa lamig, walang clouds. So ayan, at least hindi na mahirap. Hindi ako mangangamba na naku, madulas. Hindi po madulas ang snow. Pag na-compact na po yan sa road at naging ice, yan po ang madulas. Kasi dinadaanan po ng sasakyan, so nako-compact siya, tapos nagiging ice. Kahit na po sa loob namin sa driveway, may ice na po yung ilalim. Okay? Okay, I'm in the speed limit. I thought I'm slow. Pag ganyan pong sunshine, kasi madalang po magpakita ang araw pag ganitong taglamig. So, pag sumikat ang araw, sasabihin po ng mga tao, oh, it's nice, it's sunny. So, pag ganito po kasi na taglamig madalang. So, madalang na magpakita yung araw. Laging gloomy. Linisin natin yung ano. Namumuti po yung sasakyan namin kasi yung salt. Kaya malakas po yan makasira ng sasakyan dito. Yung salt na nilalagay nila sa road. Malakas makakalawang ng sasakyan. Ngayon, nakalagpas na po ako sa corner, sa intersection. Sa State Highway po. Basta nagsisimula po ng M, that is the first letter of the state. So that is a State Highway. This is a main road din po, pero hindi po ito State Highway. Para po siyang ice cream on a cake.
sinasabi nila. It's like ice cream on, it's like an icing on a cake. Sinabi ko ba ice cream? Icing. May kasunod ako. Dito po dapat every week ipa-power wash yung sasakyan. Titingnan ko kung ipa-power wash ng husband ko dun sa kabilang side ng farm. Kasi may pang power wash po ang farm. So meron silang bagong bili. Kung magpa-power wash po sa town, it's $8. Meron na pong wax yun. I hope hindi tumaas. Malapit na po ako sa town. Pero town na rin po ito. Pero I mean yung commercial area. 1 mile na lang yata, 1 mile. Okay, nandito na po ako sa town. Hindi po ako nag-turn sa main road. Busy po doon. Dito po ako sa next na road na may eskwelahan, may elementary. I already passed the intersection. Ayan po yung elementary sa kanan. Pwede rin ako doon mag-main road. May dalawang traffic light nga lang. Inaayos yata sila. Kaya inaayos. Electrical. Okay. Turn na ako dito. Okay, magta-turn ako dito. Pumaya na ako pupunta ng bangko. Hapon time. Okay, malapit na po ako sa hospital. Sabi yung akong nakahilig. Pina-wipe na gusto. Asin din po yan. Kung nakikita niyo po yung parang dumi, asin po yan. Sa windshield. Nasa kaliwa ko po yung hospital namin dito. Dati po West Branch Regional Hospital, naging McLaren. Ngayon po ay Mid-Michigan na.
masyadong sharp. Okay, hanap tayo ng parkingan. Ayaw kong magsumiksik. Okay guys, pauwi na ako. Tapos na. Nakipagkwentuhan pa ako dun sa bigay sa akin ng lung function test. Okay, nakagitna yung aking camera. So matangkad siya, maganda. Bata pa, nasa 20s lang. Pass by the school again, elementary. Uwian na ng mga estudyante. Ayan, gitna natin. Dumaan lang po ako sa St. Vincent thrift store. Nakabili po ako ng t-shirts na bago pa. Sineseparate nila eh. Meron pa talagang tag. Mga dino-donate. So, yung gray t-shirt na may print sa harapan, tatlo yata yun nandun sa may size ko. Ayan, malapit na po ako sa bahay. Medyo nag-slow down ako kasi nag-record po ulit ako. Ayan, malapit na po ako sa bahay namin. Dadaan pa sana ako ng Meyer store eh. Tinamad na ako. Uwi na lang ako. Guys, malapit na ako. Kung nakikita nyo yung sa kanan, yung silos. Thank you guys for watching. Salamat sa pagsama nyo sa akin sa pag-travel, sa pag-drive. See you in my next video. Bye for now.